Kaswabe, welcome to the channel where we make exclusive contents ng mga sports cars, JDMs, muscle cars, executive cars, luxury SUV, and even supercars. Nagre-review tayo niyan. Pero nag-click ka ngayon, ipapa-experience ko sa'yo mismo. Ikaw ang nagmamaneho dito sa business center, may pops and bangs na naka-sports mode, na may manual transmission, na nagpi-POV. And at the same time, kung ano ang cabin sound pag nasa loob ka ng isang GR Supra. I'm riding my Camaro, pero bibigyan na rin natin ng mabilis na review sa exterior, interior, and ano nga ba ang issue kung bakit yung mga Supra fans, Supra lovers, naging hate nila ang MK5. Pero unti-unti ngayon, medyo tinatanggap na dahil gano'n naman sa buhay. Okay, pag may bago, pangit, then eventually nagugustuhan. Pero may issue pa rin ha. Mga kaswabe, let's begin! Uy! Kuya! Is that a BMW? No! It's a Supra! Kuya! Is that a Supra? It's a BMW, ay Supra pala. I hope napangiti kita sa ginawa ko sa sister ko. Actually, pinagplanuhan talaga namin yun ng sister ko para sa bunso namin. Pasalamat muna ako sa Drive-S car cover dahil sila nagbigay ng customized natin na car cover, which is very good and premium. And please check their Instagram na lang. Maraming salamat nga pala sa Banging Gears Media. Kaibigan ko po yan na nasa US. He owns a Subaru WRX STI. Gumagawa siya ng meet-up dyan. At the same time, nagme-mekaniko siya ng WRX and he vlogs about sa WRX. So i-check nyo rin po, pwede rin kayo mag-subscribe sa kanya dahil ibang adventure naman ang kanyang dinadala. Ang ganda ng mga kina-car meetup niya, lahat-lahat, mga luxury cars din katulad ko anong ginagawa natin dito. Maraming salamat rin sa kaswabe natin na nanood siya ng January na full review natin ng GR Supra, na encourage siya, bumili siya, and nag-message siya mismo sa akin na Rico, baka pwede mong reviewin yung nabili kong Supra dahil pinanood ko naman yung pinaka-review mo. So eto, ida-drive natin yan. Pero again, Camaro to, ipapakita ko na sa inyo. Thank you so much kaswabe. Hindi ko lang pwedeng banggitin ang kanyang name for privacy, of course. And simulan natin sa isang malupit na pasada and syempre yung cabin sound ng isang GR Supra Mark V, MK5, whatever. Let's begin kaswabe.
para lang yan ma-experience mo pag ikaw mismo nakaupo sa cabin ng isang Mark V Supra. Next topic ako, how to goal set your first dream car or sports car. So susunod yan, kaya hit that notification bell at kinakailangan mag-subscribe ka dahil yan yung mga value na dadalhin natin. Ano nga ba ang engine specs ng isang Mark V Supra? Dahil narinig mo na lahat, pops and bangs, and even yung pag-accelerate niya, yung hatak niya. That one is a 3.0 liter inline 6 or straight 6. Hindi po siya nakatabingi na V6 twin scroll turbocharged engine that has 335 horsepower with 365 pound-feet of torque. Pero sabi ng Motor Trend, nung dinino nila ang isang bone stock na Supra MK5, umabot po yan ng 390 horsepower. Sa isang reliable source naman na nakita ko, nasa 376 horsepower. Kaswabe, maniniwala ako dyan kasi ang 0 to 100 ng Mark V Supra, napakabilis, 4.1 seconds. Ang Z4 Roadster na same engine, B58 engine, parehas na makina, 3.9. Pero nag-drag race sila kaswabe. Sa CarWow ang aking source, inulit-ulit nila. Ang nananalo talaga ay Supra. So lahat ng mga Supra lovers and Supra fans, mag-ingay, okay? Before then, BMW owner ako kaswabe, E90 3 Series. It has ZF 8-speed automatic transmission kaswabe, 4.5 inches ang ground clearance sa harap, okay na rin. Ang gas mileage or consumption ay 8.9 kilometers per liter. Ngayon, bakit nga naging iconic ang engine na 2JC, yung GE, naturally aspirated, yung GTE, turbocharged engine na yan dahil nakipag-compete po yan sa makina ng isang RB26 tsaka RB28 na lumabas noong 1985, then 1990 naman ang isang 2JC dahil direct competition sila ng isang Skyline, okay? Lalong-lalo na yung R34, kung ano man yung nakikita mo sa Fast and Furious, mga kaswabe, okay? Nangawit ako. This one has adaptive suspension and active rear differential for cornering and twisty roads. Kaya swabe ang drive and napaka-sharp ang isang Mark V Supra kaswabe. Pareha sila ng Camaro na 250 kilometers per hour ang kanilang top speed. Tapos, syempre, mamaya ang driving impression. Pero ngayon naman, ipapakita ko sa iyo, pag naka-manual transmission ka and at the same time naka-sports mode ka, eto naman ang great experience.
Anyway, konting review lang tayo kaswabe. Front fascia, nandyan yung tinatawag nila na fake vents, pero nandun na tayo kaswabe. It's all about that styling. It's all about for tuners na pag nag-add ng more horsepower, kailangan ng hingahan, pwede po yun raw tanggalin. Pero for me, mukha po siyang libag. Lalo na pag iba yung kulay, ito black hindi ganong halata, pero pag mga red or white, mukha po siyang libag. Styling naman yan. Nose line ng isang Mark V Supra na galing sa FT1 concept, medyo hindi nila nakuha talaga yung pagkatangos ng ilong doon. Yung parang dito kaswabe, di ba? Kasi pagdating sa Mark V Supra, parang naging blanco yung dito, yung nose line ng FT1 concept na yan. Doon naman sa daytime running lamps, napaka-distinctive ng design because sa lahat ng sports car kaswabe, ito yung pinakamahaba na may full length na daytime running lamps. At the same time, i-match mo pa ng kanyang mga cluster projector lamps dun sa low beam and high beam. FT1 concept nga pala kung saan rin ito, yung lineage niya, may heat extractors doon, may hood scoop, pero dito, naging plain lang kaswabe. When it comes naman sa side profile, kita mo yung pinaka linya curve, galing po yan sa 2080. Dito lang sa baba ng A-pillar, sa side belt, sa front fender. Yung puwetan na galing po yan sa FT1 concept. Nasabi nilang ganon, nagkaroon ng special machine dyan kung paano hinulma ang puwetan ni J-Lo, Jennifer Lopez and Kardashian. Dahil nakaumbok talaga pag tiningnan mo rin sa side mirror, para siyang Coke bottle yung shape. Meron nga palang fake vent dyan na nagli-lead sa wala po yan kapupuntahan. Bubong, double bubble type shape na hood na sinasabi nilang Viper hood, pero useful yan kasi pag nagkaroon ka ng headgear for track performance, meron kang extra room, tapos para siyang iniscope na sorbetes na nabawasan sa gitna, pero it looks cool pa rin. Rear end naman, it's all about that slices and curves. Yung sculpture ng spoiler, galing na galing po yan sa FT1 concept. Hindi ko lang gusto yung masyadong maraming badge, naging redundant. Meron ka ng Toyota badge, meron ka pang script na Toyota, tapos may Supra. Kung ako sa inyo Toyota, sana tinanggal na lang po yung Toyota na script kasi naging redundant nga lang siya. Napakaganda rin ng tunog ng isang Mark V Supra. Pwede mong pakinggan kaswabe. Sa hood nga pala, which is yung B58 engine, to open that, meron ka lang kakalawitin dito sa baba. Tapos, wala ka nang kailangan problemahin na i-unlock sa harap sa hood dahil automatically pag nag-pop out na yan, hatakin mo na lang pataas and there you go. Napakaraming icon ng isang BMW dyan. Pero kaswabe, brand new day nga pala to. Wala na akong seatbelt dahil nasa city ako. Traffic, saan ka nakakita na nagpapaliwanag, nagre-review ng nagda-drive, di ba? Oh, yes, Follow me Daddy. on TikTok and Instagram. Meron tayong account dyan. Different character mga kaswabe, different kaswabe din. Pagpasok natin sa loob, it's all BMW. Maganda ang partnership nila because alam rin ng Toyota ang material ng BMW sa loob. It's all leather padded para pag bumunggu-bunggu ka, ang pakiramdam mo ay kaaya-aya pa rin. Ang texture ng mga leather mo is squishy. Pag hinawakan mo at pinisil-pisil mo, para siyang pisngi na nagbabounce. Yung seats, very very nice. Perforated leather with Alcantara. Yung lumbar, so many adjustment. Ngayon ko lang naramdaman na iba-iba yung direction niya. Yung bolstering, nasisikipan at naluluwagan. Pag sa loob, ang hirap no. Wala ako sa Mark V pero dinidiscuss ko siya. When it comes naman sa center console, very nice ang orientation. Meron kang select shift para sa infotainment system. Dun yung malaking button ng sports mode para inaakit ka niya na pindutin mo ko at magwala tayo together. Nandun yung traction, on and off. Wait lang. Bossing. With carbon fiber elements and makakapal na leather kasama nito. Gauge cluster lang ang hindi BMW. JBL speaker. Infotainment system. Maganda ang functionality. Nothing too hanky-panky, wala naman masyadong kakaiba pero very nice sa akin yung sports display niya because yung torque
and yung horsepower, makikita mo yung display. Dire-reserve ko yung pang last kaswabe. When it comes naman sa gauge cluster, it's all simple and basic, pero alam na alam mong pinag-isipan talaga to. Pinaka-placing ng tachometer, which is sports car to. Very very sporty talaga ang feel, kasi merong sports car na basic lang rin masyado at hindi mo feel yung gauge cluster. Simple lang, madali intindihin, maganda ang pagkaka-placing. White needle mo, nagta-turn siya ng red pag pinindot mo ng sports mode, tapos pag nag-manual ka, namumula lahat ng mga numero. Very big numeric infos, para siyang Ferrari. Kung sumisipa nga pala pag naka-normal ka, around 3,500 RPM. Talagang doon siya gumaganon. Yun na yung sound effect na yun. Saan maniwala ka? Eto na, kaswabe, usapang steering wheel. I'm not saying na pangit ang steering wheel. Pwede nilang gawing better. Come on guys, 5 million to. Ewan ko lang kung nagbago ah. Unang-una sa lahat, yung size. Masyadong malaki ang diameter, parang batsa. Sana niliitan para mas sports car, sporty ang itsura talaga. Binigyan mo kami ng steering wheel na pang basic na kotse. Regular car, like for example, Toyota Vios. I have nothing against, but you are paying 5 million. Oh my God. Yung shape, circle. Sana naman ginawa niyong flat bottom. Toyota, nanggigigil na ako sa'yo ha. Or ginawa mong D-shape man lang. Kaya lang anong binigay? Bilog, malaki. Sumunod, yung umbok nung airbag, naka-emboss pa. Pwede naman maging slick. Yung 3-spoke niya, yung nasa baba, ang taba-taba. Diba dun sa Z4, yung mga BMW, payatot lang, very slim and slick. What happened? Tapos eto pa, Toyota emblem. Why? Oh why? This is the ultimate Toyota. This is a Supra. This is the iconic sports car of Toyota. This is a JDM Ichiban number 1. Magpe-pay ang customer ng 5 million. Sana naman yung Supra man lang na emblem dun sa likod, nilagyan natin sa likod. Kaya mga Supra lovers, ako bahala sa inyo. Magmamanufacture tayo ng another Supra emblem, ilalagay ko sa inyong Supra. Kailangan sumasabay tayo dyan. Yung labor at material libre na, kasi medyo pandemic naman ngayon. Kailangan ang mga bagay-bagay ngayon Instagrammable. Joke lang. Ay, kailangan nga pala natin ng Mark IV and R34. Sana may kaswabe tayong pwedeng makausap at makipagpalit muna ako ng Camaro just for one day. Katulad nung kaswabe natin na pumayag na i-review natin ang kanyang Mark V. Bakit nagiging hate rin ng mga tao ang Mark V na unti-unti naman tinatanggap ngayon? Of course, ikaw ba naman? Ang lahi natin Celica, ang lahi natin Supra, biglang hinaluan mo at nasa lisihan ng isang Germany. Hindi ka ba magagalit? Of course, magagalit ka. Usually, issue rito yung mga umabot talaga ng Mark IV, ng Generation 3. Ayun yun kaswabe. Siguro naiintindihan nyo ako. Please comment down below kung nagigets nyo yung sinasabi ko. Yung lineage niya nawala. Yung engine rin, 2JC. Very adaptive pag sinun mo. Even yung makina naging B50H. Actually, hindi naman galit ang tao sa BMW. Kahit sinong humalo dito sa Supra, kahit Audi pa yan, kahit Porsche pa yan, kahit Lamborghini yan, magagalit ang mga tao. Bakit? Yung lineage nga, yung lahi, napakialaman. Kaswabe, dagdag ko lang, I have nothing against sa BMW or kahit German Shepherd pa ang hinalo sa isang Toyota, because they are known sa kanilang straight 6. Andyan rin yung M1, M2, M3, M4. All of them are high-performing sports car, okay? So, I have nothing against sa Toyota lang. Sana mas na-improve lang natin when it comes sa part ng Toyota. About sa collaboration, wala naman problema dyan. Pero sana, again, Toyota. Number 2, yung FT1 concept na akala ng mga tao, yun yung magiging Mark V. Tama? Ang FT1 concept kaswabe, 2+2. What happened? Sa Mark V, 2-seater lang. 2-seater na nga, bakit ang liit ng trunk capacity? Yun yung problema dun. Sa feedback ako, boss. Nagre-record lang. Okay, may checkpoint lang. Yung mga ina-expect pa ng mga part dun sa FT1 concept, although nakuha naman talaga ng Mark V, mas maganda pa rin yung size dun eh. Tsaka mas sharper yung itsura niya. Hindi lang natin alam kung kailan lalabas to or matutuloy pa ba ang FT1 concept. Ang tawag doon is Future Toyota. Number 1 is Ultimate.
ang naging ultimate ngayon is yung Supra Mark V. So when it comes naman sa driving impression, Kaswabe, before we end, I'm very surprised and nakasmile talaga ako because I'm not expecting that this is so fun to drive. Yung paddle shifters, super sharp. Konting kalabit po, Kaswabe, attack kagad yung gear shift niya. Yun yata yung tinatawag na ZF 8-speed automatic transmission. Plus, yung pops and bangs, mas hindi nga lang ganun ka lakas ang exhaust sound, pero suwabe lang. But it will turn into something pag kinuha mo yung sports mode niya. Even there's no music, ang sarap pakinggan ng pops and bangs. Addictive, yung handling niya, you are total control. Super. Wala akong naramdaman na body roll. Yung 50-50 distribution ng weight niya. Para rin sa mga hindi nakakaalam, sometimes ang front tsaka rear hindi siya parehas ng distribution ng weight. Sa manubela, ang orientation, not too light, not too heavy, saktong-sakto lang. Acceleration, hindi ka mapapahiya. Kayang-kaya niyang bulihin ang aking dinadrive na Camaro. Ayun lang, para sa akin, meron nga lang pwedeng improvement, may enhancement na pwedeng gawin. Maraming salamat again sa Kaswabe natin na nagpahiram ng kanyang Mark V para mai-showcase natin sa mga Kaswabe. Kuya! Is that a BMW? Ay, hindi. Ang pangit nung ano, wait lang, ang pangit ng background. Hindi, okay lang. Okay lang yan. Uy! Wala pa! Ano? Uy! Kuya! Is that a BMW? No! It's a Supra! No, isa pa. Ay, isa pa nun? Oh, isa pa. Uy! Kuya! Is that a BMW? No! It's a Supra! Ha, kuya? Is that a Supra? Of course! It's a Supra! Uy! Kuya! Is that a BMW? No! It's a Supra! Kuya! Is that a Supra? It's a BMW! Ay, Supra pala! I-check nyo na lang ang mga vlog ko rin na Subaru WRX STI, nandito yan. Yung Honda Type R ko na Civic, nandito naman. Yung playlist ng JDM, nandito naman. Kaliwa ko, yan na lang yung, basta anong playlist yan. Muscle Cars. I'll be back. Ang next topic natin, how to goal your first dream car. And I'll see you soon, Kaswabe. JDM, #1!